Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Ngayon, isasayad natin ang isang bahagi ng ating nakaraan na para bang natatakpan ng ambon ng panahon. Isang kwentong hindi masyadong nababanggit sa mga librong pangkasaysayan, ngunit puno ng kabayanihan na dapat nating ipagmalaki. Isipin ninyo ang Pilipinas noong unang bahagi ng dekada 1940. Isang magandang arkipelago na may mayayabong na kabundukan, luntiang kagubatan, at simpleng mga mamamayang naninirahan sa mga baryo. Ang buhay ay payapa, ang mga ina ay abala sa pag-aalaga ng anak, ang mga dalaga ay tumutulong sa bukid o kaya'y nag-aaral ng mga gawaing bahay. Ang musika ng palayok sa kusina at tawanan ng mga bata sa plaza ang siyang nagbibigay buhay sa umaga. Ngunit ang katahimikang ito ay nabasag ng isang kulog na nagmula sa malayo. Ang ikalawang digmaang pandaigdig, na naglalagablab sa Europa, ay biglang kumalat sa ating baybayin. Noong Disyembre taong 1941, dumating ang mga puwersang Hapon. Ang dating payapang kalangitan ay napuno ng ugong ng mga eroplanong pandigma. Ang mga taga-baryo na dating nag-aalala lamang sa ani ay biglang napaharap sa takot ng digmaan. Sa mga unang linggo, ang kalituhan ay laganap. Ang mga sundalong Amerikano at Pilipino ay nag-urong sa Bataan at Corregidor. Ang mga pamilya ay nagkahiwa-hiwalay. Ang takot ay kumalat na parang apoy sa tuyong damuhan. Marami sa ating mga ninuno ang tumakas patungo sa kabundukan, kasama ang kaunting daladalang gamit at ang pusong puno ng pangamba. Ngunit sa gitna ng lagim na ito, may isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari. Hindi lamang ang mga lalaki ang nagtungo sa gubat upang ipagpatuloy ang laban. May mga babaeng sumama rin. Hindi sila bilang mga tagapagluto o nurse lamang, bagamat mahalaga rin ang mga tungkuling iyon. Ang ilan sa kanila ay humawak ng armas. At hindi lang basta humawak, sila ay naging isa sa pinakakinatatakutang puwersa ng mga Hapon, ang mga sniper. Paano nga ba nangyari na ang isang babaeng nakagisnan ng banig at kalan ay naging isang pumapatay na anino sa gubat? Hindi ito isang madaling desisyon. Para sa ating mga kababayan, ang buhay ay sagrado. Ang pagkitil ng buhay, kahit ng kaaway, ay isang mabigat na pasanin. Ngunit iba ang digmaan. Ang digmaan ay pumipilit sa tao na gumawa ng mga desisyong hindi nila akalaing magagawa nila. Isipin natin si Elena, isang pangalang huwaran lamang, upang protektahan ang mga tunay na pamilya ng mga mandirigma. Si Elena ay isang dalagang taga Nueva Ecija. Mahilig siyang magpunta sa bukid at magpaputok ng lambat gamit ang sariling gawang tirador. Mayroon siyang pambihirang husay sa pagtansya ng distansya at hangin. Bago pa man dumating ang digmaan, ang kanyang ama, isang mangangaso, ay nagturo sa kanya kung paano gumamit ng lumang rifle upang makapag-ambag sa pagkain ng pamilya. Isang hapon, habang siya ay nasa gilid ng gubat na nag-iipon ng kahoy, narinig niya ang nagkakagulong mga tinig sa kanilang baryo. Pagbalik niya, ang kanyang tahanan ay abo na. Ang kanyang mga magulang ay wala na. Sa isang iglap, ang kanyang mundo ay gumuho. Ang dating ligtas na kanlungan ay naging isang bitag ng kamatayan. Hindi nagtagal, may mga gerilyerong dumating sa kanilang lugar. Sila ay mga Pilipinong hindi sumuko, na nagtatago sa kabundukan upang ipagpatuloy ang pananlaban. Nakita nila si Elena, ulila na at puno ng galit na may halong lungkot. Tinanong nila siya kung gusto niyang sumama sa kanila. Hindi bilang isang babaeng iiwan sa kampo, ngunit bilang isang mandirigma. Dahil alam nila ang kanyang husay sa rifle. Para kay Elena, ito ay isang pagkakataon. Hindi lamang upang ipaghiganti ang kanyang pamilya, kundi upang matiyak na walang ibang babae, walang ibang bata, ang dadaan sa parehong trahedya. Pumayag siya. Simula noon, ang kanyang buhay ay nagbago. Ang mga araw na dating puno ng pagsisibak ng kahoy at pagsasaing ay napalitan ng pag-aaral ng camouflage, pagbabasa ng hangin, at pagsasanay ng tiyaga. Ang buhay para sa mga babaeng ito sa gubat ay hindi lang labanan. Ito ay araw-araw na pakikibaka para mabuhay. Umuulan man o umaraw, sila ay nasa labas. Ang kanilang mga tahanan ay mga impromptu na kubol na gawa sa dahon ng niyog at kawayan. Ang kanilang pagkain ay kanin na may kasamang kamote, saging, o kaya'y karne ng baboy ramo na kanilang nahuhuli. Sila ay natutong gumamit ng mga halamang gamot upang gamutin ang kanilang mga sugat at karamdaman. Ang lagnat ay kalaban din nila, hindi lamang ang mga Hapon. Ang malaria ay isang pangkaraniwang sakit, at marami sa kanila ang nanghina dahil dito.
Ngunit sila ay nagpatuloy. Ang pagmamahal sa bayan at ang pagnanais na makita muli ang kanilang mga mahal sa buhay na nakakalat sa iba't ibang lugar ang nagbigay sa kanila ng lakas. May mga pagkakataon din ng saya sa gitnang kalungkutan. Sa gabi, kapag ligtas at walang bantay na kalaban, sila ay nagkukwentuhan sa ilalim ng buwan. Kinakanta nila ang mga lumang kanta, dahil sa iyo, kundi man, na nagpapaalala sa kanila ng buhay bago ang digmaan. Ang mga babaeng sniper ay hindi lamang mga mandirigma, sila ay mga kapatid, mga kaibigan, at sa ilan, mga minamahal. Ang kanilang mga kasamang lalaki ay natutong gumalang sa kanila ng lubos. Hindi sila itinuturing na mahihina. Sa katunayan, ang mga babaeng ito ay kadalasang mas matyaga at mas maingat kaysa sa mga lalaki, na siyang dahilan kung bakit sila epektibo bilang mga sniper. Sila ang mga anino na nagbabantay sa kampo habang natutulog ang iba. Hindi lahat ng misyon ay matagumpay. Hindi lahat ng kwento ay may masayang wakas. Marami sa mga babaeng ito ang nahuli o napatay sa labanan. Kung sila man ay mahuhuli ng mga Hapon, ang parusa ay malupit. Sila ay pinahihirapan, pinapatay, at ang kanilang mga katawan ay pinagkakalat upang maging babala sa iba. Isipin ang takot na dala nito sa puso ng bawat isa. Alam nila na ang bawat araw nagigising sila sa gubat ay maaaring ang huli na nila. Ngunit hindi ito naging hadlang upang sila ay tumigil. Patuloy silang lumaban. May isang kwento ng isang batang babae mula sa Laguna, tawagin nating Rosa. Siya ay nahuli kasama ang kanyang unit matapos silang ipagkanulo ng isang impormante. Habang siya ay dinadala, nagawa niyang agawin ng isang granada mula sa sinturon ng isang Hapon at sumabog, kinuha ang sarili niyang buhay at ang ilan sa mga kumukuha sa kanya. Ito ay isang desperadong gawa, ngunit ito ay nagpakita ng sukdulan ng kanilang tapang. Mas pinili pa nilang mamatay na may dangal kaysa mabuhay na alipin sa kamay ng kaaway. Ang mga sakripisyo ay hindi lang sa kanilang buhay. Sila ay nagsakripisyo ng kanilang kabataan, ng kanilang mga pangarap na magkapamilya, ng kanilang tahimik na kinabukasan. Ang ilan sa kanila ay nagkaroon ng mga anak sa loob ng kilusan, na kailangan nilang iwan sa mga kamag-anak o sa mga katiwala upang sila ay makalaban. Ang sakit ng paghihiwalay sa sariling dugo ay isa ring sugat na daladala nila hanggang sa kanilang pagtanda. Dumating ang tagumpay noong 1945. Ang mga puwersang Amerikano ay bumalik, at kasama ng mga gerilyerong Pilipino, pinalayas nila ang mga Hapon. Ang mga babaeng sniper ay lumabas mula sa gubat, payat, pagod, ngunit buhay. Inaasahan nilang sila ay tatanggapin bilang mga bayani. Inaasahan nilang babalik sa normal ang lahat. Ngunit ang mundo pagkatapos ng digmaan ay magulo. Ang bansa ay wasak. Ang mga tao ay abala sa muling pagtatayo ng kanilang mga tahanan at kabuhayan. Ang mga kwento ng kabayanihan ay nalunod sa ingay ng pag-ahon mula sa kahirapan. Ang ilan sa mga babaeng ito ay bumalik sa kanilang mga probinsya at nag-asawa. Itinago nila ang kanilang mga ripple sa bubungan o sa ilalim ng kanilang mga higuan. Hindi nila ikinwento sa kanilang mga anak ang kanilang ginawa noong digmaan. Para sa kanila, ito ay isang panahon na gusto na nilang kalimutan, isang panahon ng karahasan at sakit. Ngunit may ilan na hindi makalimot. May ilan na nanatiling tahimik, ngunit sa kanilang mga mata ay makikita mo ang bakas ng digmaan. Ang kanilang mga kamay, na dating humawak ng mga karayom sa pananahi, ay nagkaroon ng kalyo sa paghawak ng ripple. Ang kanilang mga mata, na dating nakatutok sa mga anak, ay naging sanay sa pagtansya ng distansya ng isang target. Habang lumilipas ang mga taon, ang kanilang mga kwento ay unti-unting nakalimutan. Ang mga libro sa kasaysayan ay puno ng mga pangalan ng general at ng mga presidente. Ang mga babaeng ito ay naging footnote lamang, kung mayroon man. Sila ay naging anino, hindi lamang sa gubat, kundi maging sa ating pambansang alaala. Mga kaibigan, bakit natin inilalabas ngayon ang kwentong ito? Bakit natin aalalahanan ang mga babaeng ito na piniling maging anino sa gubat? Dahil ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa digmaan. Ito ay tungkol sa kakayahan ng isang tao na magbago, na umangkop, at lumaban para sa kung ano ang mahalaga sa kanya. Ito ay tungkol sa pagiging matatag sa kabila ng matinding pagsubok. Ang mga babaeng ito ay nagturo sa atin na ang tapang ay walang kasarian. Hindi mo kailangan maging lalaki para maging matapang. Hindi mo kailangan maging sundalo para ipagtanggol ang iyong bayan.
Ang isang ina, isang dalaga, isang simpleng magsasaka ay maaaring maging isang mandirigma kung ang sitwasyon ay humihingi nito. Sila ay nagturo sa atin ng tiyaga. Ang pagiging sniper ay nangangailangan ng pasensya, pagtiyagang maghintay sa tamang pagkakataon, pagtiyagang magtiis sa init at lamok, pagtiyagang dalhin ang bigat ng iyong ginawa sa buong buhay mo. At higit sa lahat, itinuro nila sa atin ang kahalagahan ng pag-asa. Sa kabila ng lahat ng dilim na dala ng digmaan, nanatili silang may pag-asa na balang araw, ang kanilang mga sakripisyo ay magbubunga ng isang malayang Pilipinas. Hindi para sa kanila ang tagumpay, kundi para sa mga susunod na henerasyon, para sa atin. Ngayon, habang tayo ay nakaupo ng comfortable sa ating mga tahanan, gamit ang ating mga telepono at computer, huwag nating kalimutan na ang kalayaang ito ay may presyo. Ang presyong yun ay binayaran hindi lamang ng dugo ng mga kilalang bayani sa mga plaza, kundi pati na rin ang tahimik na dugo ng mga babaeng ito na naglaho sa gubat. Sila ay maaaring hindi nakaukit sa mga monumento. Ang kanilang mga pangalan ay maaaring hindi nasa mga aklat, ngunit ang kanilang espiritu ay naririto pa rin, sa hagupit ng hangin sa mga bundok ng Sierra Madre, sa pag-uga ng mga dahon ng niyog sa Luzon, sa katahimikan ng mga burol ng Visayas at Mindanao. Kaya sa susunod na kayo ay maglakbay sa probinsya at makakita ng matandang babae na nakaupo sa kanyang balkonahe, tingnan ninyo siya ng may paggalang. Baka sakaling ang mga matang yun ay minsang tumitig sa dulo ng isang ripple, naghihintay ng tamang oras upang ipagtanggol ang bayang kanyang minamahal. Sila ang mga anino na hindi dapat tuluyang maglaho sa dilim ng kasaysayan. Sila ang mga anino na nagbigay liwanag sa ating kalayaan. Sila ang mga babaeng sniper, ang hindi natatakot na puso ng ating nakaraan. Hanggang dito na lamang muna ang ating paglalakbay sa alaala. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, paki-like, i-share, at mag-subscribe para sa marami pang kwento ng ating kasaysayan na hindi nyo pa naririnig. Ako po ang inyong lingkod, hanggang sa muli nating pagbabalik tanaw sa ating nakaraan. Paalam at mag-ingat palagi.